Hi guys! Magluluto tayo ng Nilagang Baboy. This is our dish for today. Stay at home, stay safe. Ito yung ating mga ingredients. Repolyo. Kailangan natin ng repolyo. Masustansya na, masarap pa. So, we need also gabi. Ayun. So, kung wala naman kayong gabi, okay lang kahit repolyo. We need also tomato. Onion. And of course, our pork. Yan. Pinakuluan na kasi namin, kaya ganyan yung itsura. Mga buto-buto yan. Okay, simulan na ang gera. Ay, cooking pala. So, pakuluan ulit natin ang baboy. Kanina, pinakuluan na kasi namin yun. Kaya, papakuluan namin ulit ngayon. So, tapos, pag kumulo na yung, at malamot na yung baboy, pwede natin ilagay ang gabi. Kasi ang gabi, medyo matigas kasi siya. Dapat iuna siya. Okay, yan. Kumukulo na. Next step, ilagay natin yung repolyo. Since dalawa lang naman yung ingredients natin na pang sahog, repolyo tsaka gabi. Ayan. So, pag kumulo ulit, lalagay lang natin yung asin. Pepper. Yan, pampasarap yan. Kung wala kayong pepper, okay lang din yon. So, ilalagay na natin ang onion. Tomato. Yan, kumukulo na. So, lalagyan lang natin ng pork cubes para lalong sumarap ito. Magic sarap. So, ilalagay natin. So, yan. Pakukuluan lang natin hanggat sa lumambot na yung gabi at saka yung karne. Enjoy eating, stay at home, stay safe everyone. Thank you for watching. For more video, please click subscribe, likes, and don't forget to click the bell. Love you all. Bye bye.